Silbing maranggalan sa pagdilim ng mga ulap, sa gitna man ng unos ay kabalikan, kagabay kang lubos sa pagtaas ng mga alon at maging sa tagtuyot. Sa bawat panahon, makakaasang pag-asa sa pagdilim ng mga ulap, sa gitna man ng unos ay kabalikan, kagabay kang lubos sa pagtaas ng mga alon at maging sa tagtuyot. Sa bawat panahon, pag-asa ko, makakaasang pag-asa ko. Okay, salamat po. And to formally open our activity this morning, we'd like to call Ms. Edna L. Vanillo, our Chief from the Climatology and Agromet Division. Okay, dito na lang po ako, nakita naman ako sa isang makabuluhang umaga po sa ating lahat. Well, again, nandito na naman po tayo sa 118th Climate Outlook Forum at nagpapasalamat po kami sa inyong lahat sa pagpunta nyo ngayon. And of course, in behalf of Dr. Milano, we welcome you to this regular monthly activity of Climatology and Agrometeorology Division. So, I think we are running a little bit of time, late na tayo ng konti. So anyway, ina-encourage ko po ang lahat mulit-muli na please actively participate in the discussion in the open forum. And then you can also, of course, we value your comments, recommendations, suggestions, and anything in the sun that will improve our current products and services. And of course, yung aming ipipresent ngayon. So let me acknowledge the presence of the arrival of our administrator, Dr. Vicente Malano. So please welcome Dr. Malano. Welcome. Nag-uumpisa na sana. Long time no see. Good morning sa lahat. At 5-18 na yun. Kahit 18 years, yun na naman. Pagkakala ko si Mang Tani nagbukas nito eh. Nung naandun pa siya sa Cup pa yun? Cup o Cup pa yun? Cup pa yun, Climate and Agromet Branch. Muli, papasalamat kami sa inyo dahil nandito. Muli, babantayan natin kung anong mangyayari in the next 6 months. Mayroong naka-schedule na rationing ng tubig, di ba? Siguro mas importante siguro matingnan to kung ano yung pwedeng magawa relative doon sa magiging paulan during the next 6 months. At siguro lahat tayo dapat magtatrabaho. Kahit dun sa bahay, kailangan natin magtipid. Yun yung mga gagawin dapat. Concern ng lahat eh. Hindi lang concern ng nagsusupply ng tubig, kundi lalo na dun sa mga users ng tubig. At mayroong mga gadget na nilalagay, kahit yung may mga nilalagay sa gripo para hindi ganong lumakas yung tubig ng pagdaloy. Ganun yung mga ginagawa. At yung recycling siguro ng tubig. Kamukha nung sabi ko nga, sa Singapore, iba yung pang-inom, iba yung panglinis ng kotse, iba yung panglinis ng sasakyan. Dapat siguro hindi yung
pag naglinis na ng kotse, tuloy-tuloy yung hose. Yun lang siguro at muli ipapasalamat kami sa inyo. Sana ay magkakaroon tayo ng pagkakaisa patungkol dito sa ating pagkukulang ng tubig. Ano ha? Wala na ba tayong ginagawa sa provincial government? Di ba may ginawa kayo nun? Sana din maparating din dun sa ibang probinsya, ibang region, yung ating ginagawa. Aside from dito sa Climate Forum, dahil yung Science and Technology Week, although July yun nag-umpisa, tuloy-tuloy yung ginagawa hanggang sa during this year ang pinakahuli yata November. Hindi ko lang alam kung anong region. Ang unang ginawa ay parang City Hall, Central Visayas yun. Kasama tayo doon sa ginaganap na Regional Science and Technology Week. Mga ganitong kung ano yung mga mangyayari doon sa region, yun yung ating intervention or ating engagement with the different regions in the Philippines. So yun lang po at muli, salamat po at good morning. Salamat po, Sir Dr. Malano. And to acknowledge our usual participants for this forum, we'd like to, once your company is called, please stand to be acknowledged. So first on the line is from Pasig City, DRRMO of Pasig City, DRRMO. Thank you for coming, sir. Philippine Red Cross. Okay, thank you for coming. Transco. Thank you. SMPC. Okay, thank you, sir, for coming. From FIVOX. Okay, thank you, sir. From Bangko Sentral, Pilipinas. Thank you. Meralco. Okay, thank you, sir. From PRC's Philippine Red Cross. QCDRRMO. Thank you, sir. From Aldis Corporation. Thank you, sir. From the Philippine Air Force. Okay, thank you, sir. Solar Philippines. Okay, thank you, sir. From the PSMAI. Okay. Philippine Sugar Millers Association. Thank you, sir. From NPC or National Power Corporation. Okay, thank you, sir. From the Department of Agriculture. Okay, thank you. Office of the Civil Defense. Thank you. National Tobacco Administration. Thank you. From the Bureau of Soils and Water Management. Thank you, sir. And of course, our usual co-employee before from Mr. Nathaniel Cruz, Mangtani. And of course, our executive staff, led by Dr. Malano and Ms. Vanilio. Dr. Servando, our former administrator, and also the associate scientist, our section chiefs, Ma'am Sharon, Ma'am Edna Ashatson, and Miss Fe Villamora, of course. So, and also our PAGASA colleagues also. So, good morning. And to begin our updates, we would like to call Mr. Nicos Peñaranda, our forecaster from the Weather Division, to give us the weather update.
Good morning po sa inyo lahat, Dr. Malano, our guests and regular guests and new guests and PAGASA colleagues. So I'm here to give you the weather for the next 5 days. So, okay. Ayan. Okay, so pinapakita ko dito, this is the visible satellite image. And ito pong nakikita nyo yung mga guhit na yan, ayan yung direction o wind direction. So kung saan po nakaturo, so ibig sabihin ito may umiikot, and then meron tayong hangin na gumaganito. So pinapakita lang yung kilos ng hangin. And then of course, meron tayong binabanggit itong si Typhoon Bualoy. Ito ay kasalukuyang nandito po sa may northwest po ng Northern Mariana Islands, yung kung saan po yung Guam. Malayo po ito sa Pilipinas at ito po ay inaasahang hindi papasok sa Philippine Area of Responsibility. So at meron din tayong isang hindi po ito significant na system, yung shallow low pressure area. So meron lang pong sirkulasyon, makikita natin wala naman itong masyadong kaulapan and hindi naman natin inaasahan magper-persist. And of course, makikita natin dito ang northeasterly wind flow na siya pong isa sa mga dominant na weather system dito sa bansa. So, of course, alam naman natin, transition period po ngayon, itong northeasterly wind flow, yan na po yung magiging amihan sa susunod na mga araw o linggo. So, malapit na po tayo panahon ng amihan. And makikita natin, galing po itong hangin na to dito sa norte, dyan po sa mga high pressure area dito po sa mainland Asia. And makikita din, generally fair weather po sa ating bansa ngayong umaga. Meron lang pong mga kaulapan dito sa Mindanao dahil nga ang itong pagsasanib ng hangin o yung convergence zone nandito na po banda sa may Indonesia area. So paminsan-minsan ito po ay nagfe-flare up o dumadami ang makaulapan kaya naman nakakaapekto sa Mindanao. Pero ngayong araw ay nakikita naman natin na malinis, halos malinis. So meron lang mga thunderstorms na posibleng maganap. So ito po yung weather chart. So ngayong umaga, so pinapakita nga yung direction ng hangin. Ito po yung high pressure area o yung dito po sa kasalukuyang nandito po sa may Northern China, Mongolia, nakasentro. Ayan po ang ikot ng hangin, bumababa po dito. At dito naman sa bandang Visayas, Mindanao, galing po dito, medyo easterlies po. Pero of course, hindi po significant dahil medyo dry dahil nga inaagawan nitong mga weather system, lahat ng moisture. Kaya ang main dominant na weather natin ay galing nga po dun sa northeasterly wind flow na siyang nakakaapekto lalong-lalo na dito sa may extreme northern Luzon. And of course, nakikita din natin halos nagiging itsurang pang-amihan na yung ating mga posisyon ng mga weather system. So nagkakaroon na po ng mga low pressure dito at unti-unti pong itong hangin na galing po dito sa high pressure ay papunta na po doon sa southern hemisphere, doon sa bandang Australia. Pero sa ngayon, hindi pa naman masyado, pero pumuporma na. So nakita natin. Of course, ito po ang bagyong si Typhoon Bualoy. Ito po ay inaasahang susundan po itong cold core. So yung malamig na low pressure area dyan po sa mga norte, meron pong cold front. So usually sinusundan po niya yan. Makakaiwas dito sa area ng Japan. Of course, remnant ito ni Perla na naging isang, nag-iba na po si Perla, naging isang malamig na low pressure na po dahil pumasok na po siya doon sa malalamig na lugar, nagka-cold front na. So, yan po. So makikita din natin, patuloy nga din yung kahit nung mga nakaraang buwan, paiwas pa rin sa ating bansa yung mga kilos ng mga bagyo. So laging nagre-recurve pataas. So yun po yung isa po sa mga kakaibang itong taon na to. Kaya naman wala pa masyadong tumatama sa ating bansa. Makikita itong convergence o yung pagtagpo ng dalawang hangin, so parang nagsasama sila. So yan po yung kung saan nagkakaroon ng makaulapan na tinatawag natin intertropical convergence zone. Pero sa ngayon, wala pa, medyo confined po dito sa Indonesia, hindi masyado naapektuhan yung Mindanao ngayong araw. Okay, so tingnan natin.
Of course, ito po pala yung mga pag-ulan. Mostly po ay dito lang sa may area po ng Palawan at Western Mindanao. Ayan po ay sanhi po ng mga thunderstorms pagdating po ng hapon at gabi. At ito nga ang ating weather. So, dito po sa Luzon, makikita natin mostly or generally fair weather tayo and maglalaro po sa 24 or 25 po ang minimum temperature. Of course, dito po sa mga kabundukan, mas mababa, 16 sa Baguio and 22 sa Tagaytay. Of course, ang mga maximum temperature natin sa mga kabundukan dito sa Luzon, 31 po sa Tagaytay at mas malamig po sa Baguio, 24. At doon po sa mga ibang lugar, sa extreme northern Luzon, ang Tuguegarao, dahil nga po may northeasterly wind flow na, ay mas mababa ng konti ang hangin dito po sa 32 degrees Celsius. Metro Manila, 33, Legazpi, 33, and of course sa Palawan, dahil dyan sa mga afternoon thunderstorms na inaasahan natin, mas mababa po ng isang sentigrado, 32 degrees Celsius. Okay, so dito po sa Visayas and Mindanao, mas mainit po ang minimum temperature dito dahil nga mas humid at wala po masyadong lamig dahil sa northeasterly wind flow ngayong sa kasalukuyan. Kaya naman maglalaro po sa 25 to 26 po sa madaling araw. At pagdating naman po ng tanghali o hapon, ang maximum temperature po maglalaro sa 32 to 34 degrees. At dito po sa Davao, ang pinakamainit, inaasahan 34 degrees Celsius. Okay. So makikita din natin, mataas ang tsansa ng mga thunderstorms so dito sa Visayas at Mindanao dahil nga mas malapit po dun sa tinutukoy natin na intertropical convergence zone. Pero hindi po buong araw sila inuulan dahil mga localized lang po yung inaasahan. Mas mataas lang yung tsansa. So dahil yung ITCZ, ang epekto niya mainly dito po sa south po ng Mindanao o sa south po ng Indonesia area po sa ngayong susunod na mga araw. Okay, so tingnan natin sa progression. Pagdating po bukas, inaasahan nga itong Cebualoy, susundan itong frontal system, makakaiwas dito po sa Japan. And then, of course, patuloy na magkakaroon po uli ng isa pang low pressure area na malamig. Magkakaroon po yan ng front, cold front, kaya naman patuloy ang supply nitong northeasterly wind flow dito sa Luzon area. And makita din natin, ang shallow low pressure area naman ay hindi po magiging significant. Ito po ay unti-unting malulusaw. And makita natin sa 24-hour rainfall, hindi po masyadong significant ang mga pag-ulan bukas. Mostly po doon nga po sa may southern part. At ito po ay mga sanhi po ng mga localized weather system. Okay, sa Friday, so maganda pa rin ang panahon at patuloy pa rin itong malakas na hangin dito po sa norte at makita natin nga medyo bumababa itong convergence area. So malakas na po yung impluwensya nitong northeasterly flow. Ito po yung hangin na mas maalinsangan galing sa easterlies. Ito po ay unti-unting natataboy pa dito sa may area ng Visayas at Mindanao. At meron tayong panibagong low pressure area na inaasahan. At ito po ay inaasahang lilitaw po pagdating po nung katapusan ng linggo. Okay, so sa ating three-day forecast, Metro Manila, halos pareho lang po ang condition. Meron lang tsansa nitong mga isolated rain showers, mostly po sa may bandang tanghali o hapon. And then dito naman po sa Baguio City, of course, milder ang temperatures, pero pagdating po ng mga Sabado, dahil may panibagong itong lalakas ng konti yung hangin ay medyo lalamig po ng konti sa madaling araw at of course mas clear din po ang panahon sa madaling araw, wala pong ulap kaya naman po mas malamig ang inaasahang temperatura sa madaling araw. At dito lang po sa Legazpi City, sa Southern Luzon, Bicol Region, of course, ganun pa rin po, 24 to 33 degrees, mas malamig lang po bandang weekend. And then dito naman Metro Cebu, 25 to 33 degrees, 26 to 33 degrees po sa bukas. And then halos pareho lang po ang weather hanggang sa weekend. Metro Davao, ganun din po. So makikita natin, wala po masyadong changes sa inaasahang weather sa susunod itong buong linggo.
sa buong bansa. Mataas lang ang thunderstorms, chance ng thunderstorms dito sa Visayas at Mindanao. Okay, so ito yung progression. Magiging persistent po itong low pressure area. So inaasahan po natin na of course aming imo-monitor yung progression ng ating panahon dahil nga ito pong low pressure area na to ay mataas ang chance na mabuo. So sinasabi natin na pwede siyang magkaroon ng low pressure area dito. So wala po akong sinasabi pa na kung ano po yung mangyayari sa kanya. So of course, makikita din natin na ang bagyong Sibwaloy ay patuloy pong dumiretso east of Honshu, Japan. So east of, dito po sa east ng Tohoku region. And then patuloy pa rin itong persistent na northeasterly winds dito sa Luzon. Okay. And then Sunday, of course, ito pong low pressure area ay inaasahan na lalapit dito sa mga isa ng bansa at ito po ay posibleng makapagbigay ng mga pag-ulan. Of course, this development remains to be seen at tayo naman ay mag-update sa susunod na mga araw ukol dyan sa low pressure area. Okay. So, papakita ko lang tuwing Nobyembre. So, ito po ay mga track na mga bagyo mula 1945 hanggang 2019. So makikita natin pag Nobyembre ay pwede pa rin talaga magkaroon ng mga bagyo at ngayong taon ito po yung mga kamuka na mga nagdaang bagyo. So may mga track po na umiiwas pero regularly po pwede pa rin talaga or mostly po ay nagla-landfall talaga ang mga bagyo. So ang katulad po nito is si okay, so marami pong mga bagyo. Mostly po, pwede pong dumaan dito sa may Southern Luzon at meron din pong mga taon na mas dito sa Northern Luzon. So, of course, yan po ang mga bagyo tuwing November. So, mostly po ay landfalling. So, yan po ang latest weather update kayong umaga. Maraming salamat. Thank you, Sir Nikos. So, to give us the updates sa mga dams naman natin, we'd like to call Mr. Edgar de la Cruz, our hydrologist from the Hydrometeorology Division. Good morning po. Ako nga pala po yung taga Flood Forecasting and Warning Section, Edgar de la Cruz po. Ano ito? This one? Bakit wala? I will start with dam elevation or dam status. As of October 23, 6 a.m., titignan po natin yung anggat. Nasa 186.3 meters. Patuloy siyang bumababa. At kung titignan natin yung mga dams na major dams dito sa Luzon, halos lahat yung araw niya ay downtrend. Kaya medyo kinakapos tayo sa tubig. So kung titignan natin, ang pinoproject na estimated rainfall para umabot tayo doon sa 210 elevation and 954 millimeters sa anggat. Spread out to sa 1 month. Kung makukuha natin yun sa 1 month na 954 millimeter, pwede natin makuha yung 210 meter height ng anggat. At ito yung anggat na nung panahon ng mga tagtuyot, nung summer, sumadsad siya ng below 180 meters. At nung pumasok na yung rainy season, nung August, September, umakyat siya up to 191 meters. Ito po, ito yung anggat. So nung August, nung mga buwan ng July,
andi dito lang siya, mga March, April, May, June, July. Nung pumasok na po yung rainy season, umakyat siya up to 191 meters. Uminto lang siya ng pag-akyat last September 24. Nag-level off siya. The last time na nagpaulan sa kanya, yung may tropical depression, natatanaw, Liwayway. Liwayway. After nung paglagpas ni Liwayway, wala na tayong naranasan na bagyo na naglandfall sa Luzon. So, ang nangyari, unti-unti na siyang bumababa. At yun nga, ang elevation natin ngayon nasa 186.23 meters. Ang average na pagbaba niya is almost 0.020 meter per day. At yung San Roque, yung Angat nga pala is now working above low water level. Ang talagang normal elevation ng Angat dapat, yung nandito tayo sa may rule curve. Dapat nandito lang yung elevation ng Angat. Hindi siya masyadong bababa. So kung titignan natin dun sa rule curve, dapat nasa 194 meters siya. Pero ngayon nasa 186, so below rule curve siya. Kaya medyo ang allocation ngayon ng MWAS medyo mababa. So ang San Roque, kung titignan natin, nasa normal level siya. Kasi kung titignan natin yung rule curve niya, pareha siya dun sa water level niya sa ngayon. And then, ang Pantabangan, medyo mababa, pero okay lang yung Pantabangan dahil ang siniservisyuhan lang naman yan, irrigation and hydroelectric. Hindi katulad nung Angat na meron siyang another siniservisan, katulad nung domestic consumption ng Metro Manila. And then, ang Magat, nasa 187.33 meters siya. So, below rule curve, pero yun nga, ganun din, irrigation and hydroelectric lang siniservisan niya. Hindi katulad ng Angat, nasa medyo critical or concern level siya dahil nga for domestic consumption ng Metro Manila. So, ang Lamesa Dam ngayon, as of 6 a.m., nasa 78.57 meters. So, okay lang yung Lamesa dahil ang tawag nito, nagdidepend naman yung elevation ng Lamesa dahil kung maraming tubig ang Angat, so sufficient rin ang Lamesa Dam. At ang assessment ng flood forecasting, ito ang magiging elevation niya for the end of November is 189.15. So, below 210 dun sa normal high elevation. At ang San Roque po, kasi dahil sa maliit lang yung pinoproject natin na rainfall, bababa pa siya sa mga darating na buwan. And then ang Pantabangan nasa aakyat din siya ng 209. And ang Magat. Ito po yung four major dams dito sa Luzon. Pero major concern natin dito yung Angat dahil for domestic consumption. At yan lang po sa flood forecasting and warning section. Maraming pong salamat. Thank you, Sir Edgar. So, yan. Yun na yung ating update sa ating mga katubigan. And to give the review of the climate conditions during August and September, tatawagin na natin yung ating regular MC, si Miss Joribel Masalio. Thank you, Rusi. So, pahinga ko. Okay. JR Ann, ayaw mo ko?
Ayan yan. Okay, so good morning po. I'll be giving you our climate review for the months of September up to October 21, 2019. Okay, so for the outline, of course, we have the recent ENSO condition. Mahirap nga pala, no? Okay. And then the weather systems, the climate assessment, and of course, our summary. Okay, for the recent ENSO condition, so ito po yung up to October 21, and then later po, makikita nyo na po kung ano na po talaga yung pinakang latest and forecast for the ENSO condition. So again, for the newbies, ito po yung ating fino-forecast. Ito po yung ating minomonitor, Nino 3.4, kung saan nandito po yung minomonitor natin yung SST anomaly, and then we have the atmospheric indicator ng Southern Oscillation Index, wherein yun po yung difference ng pressure between Darwin and Tahiti. Okay, so El Nino is happening in the Central and Equatorial Eastern Pacific po. Okay, so for the past almost 2 years, so August 2017 up to September 2019, we are monitoring po the Southern Oscillation Index. And as you can see, nung nag-start po ang El Nino sa atin ng February 2019, so makikita nyo po na since for SOI, it should be less than 0.7, so makikita po natin yung fluctuation, and then we ended the El Nino condition last August 2019. So makikita po natin yung pattern niya. And for the monthly SSTA or the sea surface temperature anomaly, so dapat po masustain niya yung 0.5 degrees. So as you can see, bumababa na po yung kanyang SST anomaly. And with that, we have issued ENSO neutral condition last October 3, 2019. So we are forecasting po na ENSO neutral condition up to last quarter of May and up to the first quarter of 2020. Okay, so ano po ba yung mga issue namin na to? So we have this in our website. So i-explore nyo lang po yung website namin. Marami po kayong matutuklasan doon ng mga information. So we have that one na very comprehensive, and we have the simplified para po mas ma-appreciate natin yung mga information. Okay, and then we have the weather systems that affected our country for the past almost 2 months. So yung usual po natin na southwest monsoon, and then we also experience the low pressure areas kung saan dito po nag-originate yung ating mga typhoon na possibly mabuo, and then localized thunderstorms. At ang bagyo po for the months of September, we have 5. So si Kabayan, si Liwayway, si Marilyn, si Nimpa, at eto po, nung nag-forum po tayo hanggang kay last forum, hanggang kay Nympha lang, pero now meron na po tayong after that, we have Onyok na pumasok. So nakalima po tayo for September. And then for tropical cyclone ng October, so isa pa lang po tayo. At ang forecast po natin ay ilan for October? 1, 2 or 3, ayun. So, wala po akong pamigay na ballpen ngayon sa December na po. So, yun po, meron po tayong isa, si Perla, na sabi nga po kanina ni Sir Nikos, naging cold front na siya. Okay. And then, of course po, transition period po tayo during this time. At nag-issue po tayo ng press release last October 7 para po sa termination ng Northeast Monsoon. And then, aabangan po natin yung ating transition po. Aabangan po natin yung ating onset naman po ng Northeast Monsoon. Okay, so ito po nakita na last forum, but then we have to reiterate po na yung mga bagyo po natin, kung hindi po nasa gilid, nagre-recurve naman po siya. Kaya po sabi nga kanina ni Sir Edgar, ang nagpaulan lang po talaga kay Angat is etong si Liwayway, kung saan makikita po natin yung amounts of rainfall dito. Si Marilyn, nagdalawang isip pa kung babalik or mag-stay, di ba? And then si Nympha may mga, medyo na-enhance niya yung southwest monsoon, kaya may mga kaulanan tayo dito sa area na to, and nag-cause din siya ng mga suspension of classes. At iyong si Onyok na
humabol siya ng September, dapat sakto na tayo sa forecast. 3 or 4 tayo, no, pag September. So, humabol si Onyok, so pinagbigyan na natin. Pero, hindi rin ganun ka-significant yung binigay niyang rainfall amount. Okay, at eto si Perla, yung recent nitong October. So, ayun lang din yung track niya. So, hindi rin ganun ka-rain effective si Perla, no? And then, so, nakaka-60 na po tayo na bagyo. So, if we are averaging, ilan po yung average natin? 19 to 20. So, tingnan po natin kung maaabot po ba natin, kulang or sobra. Okay po. And then, so ito lang po yung mga ibang pictures. Again, this was presented last forum. So, yung September po kasi sila yung may 5 bagyo. So, ito po si Marilyn na nakapagpabaha din po sa Eastern Visayas. And then, yung mga walang pasok po na during the times of liwayway. At sinimpa rin po nakapag-suspend ng classes. Although may hina sila, pero na-enhance nila yung habagat na kung yun po yung nag-cause ng mga pag-ulan. But unfortunately, hindi nga lahat sumasakto sa Angat Dam. Okay, so kabisado na po natin ito kahit nakapikit. So this is how we presented our rainfall maps. And for the actual monthly rainfall, so this is the normal, the actual, and then the percent normal. So makikita po natin, mostly, Northern Luzon po, near normal to above normal, and then the rest of the country po may mga below normal to way below normal po. So if we are going to get it in percentage in terms of the provinces, so ang way below normal po, 17%, wherein 14 po yung naka-experience niyan, and then medyo marami po yung below normal, 46%. So mostly below normal po yung rainfall condition. And then near normal, 28%, we're in 23 provinces po yung naka-experience. And above normal, mostly sa western part ng Northern Luzon is 10%. So we have this matrix po for our stakeholders na concerned po sa mga numerical value. And then for the month of October 1 to 21 pa po, so hindi pa po ganun ka. Tapos ang October natin, we still have 10 days to go. We have po there, makikita nyo, way below normal to below normal rainfall condition. So wala pa pong nag-aababa, no? At makikita po natin na this is really the transition period po for southwest to northeast monsoon. And for the temperature assessment po, generally po, near to, slightly near to above air temperature po ang naranasan. So, mas binibigyang highlight po namin yung during yung mga minimum temperature po. So, mas makikita natin na mas marami yung mga slightly above. And then for the historical records, so this was presented also. Kung meron man pong na-surpass, so far, wala naman pong mga historical records na surpass. And for the month of September, so highest pa rin po yung September 7 sa Borongan, Eastern Samar. So mainit po sa kanila. But then for Baguio, we have 14 degrees Celsius. And for Metro Manila, 33.8 po yung ating highest. Lowest is 23.1. So hindi pa po, ano pa rin po yan, yung September na yan. And for October naman po, kung makikita po natin, mas marami na po yung, lalo na po sa maximum temperature, slightly above. So, ibig sabihin po na yung atin pong sa minimum temperature, ganun din po, hindi pa po talaga natin nararamdaman yung, sabihin natin kung amihan na ba. So, most probably, baka by November, mag-i-improve na po yung ating morning air temperature na mas masarap matulog. Ano po? Okay. And then for the month of October pa po na hindi pa tapos, so ang highest na po ay sa Cotabato City, 36.3. Ang Baguio is pumalo ng 14.4. For Metro Manila is 34.8 pa rin po yung ating highest and lowest 23.0. So hindi pa po ganun ka lamig talaga. Okay, so mabilis lang po yung ating review because hindi naman po ganun ka-significant yung mga nangyari. But then, kung maaalala po natin, si Hagibis na
muntik na pong pumasok na marami pong nabahala. But then, eto po yung truck niya na minomonitor natin. Unfortunately, pumunta po siya ng Japan. So, ayan po, October 13 po siya na nalasa doon, Sunday. And we have mga footages po. So, kung yung mga nakapunta na po ng Japan, so familiar po tayo dito sa Shinkansen na mga train. So, ito po yung depot nila. So, mga station lang po, naka-standby. So, inabot po siya ng baha. So, this is napaka-devastating po sa kanila. Umabot po ito ng 275 kilometers per hour. Ang isa pong magandang tingnan, kung bakit ko po ito kinuha, wala po silang basura, di ba? Kung gusto ko nga po sanang ilagay yung sa atin dito, pero wag na. Pero makikita po natin, di ba? Oh, ang sarap mag-swimming, no? Siguro kung dito yung mga batang tumatalon sa pagbaha, ayan ang pinakamaganda, oh. Para ka lang nasa resort, no? Ang ganda nung kanilang, very malinis, no? Pwedeng gamitin sa, water supply for domestic. Ang ganda po, no? So, eto kasi, hindi siya nagraran. I-click mga G. Wala siya. So, may mga lumilipad-lipad din silang yero. So, less than 100 din po yung namatay sa kanila. But then, ang maganda sa kanila is, parang 2 or 3 days pa lang, in-stop na nila yung operation ng train. Tapos sa Tokyo, napaka-peaceful. Di ba yun ang pinakang busiest city nila. Tapos yung mga tao hindi na pumasok sa trabaho. So, ang bilis po nung kanilang early action. Kaya yung disaster, hindi ganun, yung bagyo, hindi ganun masyado naka-apekto. Although, syempre, hindi naman siya maiwasan. But then, ang pinaka-importante doon is hindi ganun ka-devastating para sa kanila. So, thankfully, at hindi naman po siya nakapasok sa atin. Sabi nga po, ang Pag-asa magaling nang magbantay ng bagyo. Kasi 'di ba, sabi, bakit na binamatayan yung bagyo pero nakakapasok pa rin? Pero ngayon po, yung mga bagyo hindi na nakakapasok, so magaling na raw magbantay yung Pag-asa. Lumili ko na. That's Okay po, for the summary, so ayun po, we have 5 typhoons, 5 tropical cyclones na visit sa atin for the month of September, and then rainfall po near to above normal most of Luzon, kasali na po dyan ng Visayas and Mindanao, and below normal po ang rest of the country. So sa temperature po, near average to above average surface temperature po ang naranasan natin. And for the month of hanggang October 21 pa lang po tayo, so most parts po, syempre way below to normal rainfall condition. So, kung may papasok pong bagyo, so mag-iiba rin po yung mga kulay ng ating rainfall assessment. And for temperature, so kapag naging in place naman na po ang northeast monsoon, mag-iiba na rin po ang ating surface and air temperature. So, as of this time po, near to slightly above average po ang ating air temperature sa most parts of the country. With that, maraming salamat po. So, this is Ella's air... Thank you, Dance, and maraming salamat po. Thank you. Stick na siya. Thank you, Bel. Pumayat na si Ella. May nag-LC, ano ba yun? LCIF, sa mga nakakaalam dyan. Meron ba dito, Bel? Siguro pwede kang mag-lecture. So, sa ngayon, ayun, since ang mga bagyo natin lumiliko, yung ulan natin, kung natatandaan natin, kulay pula. So since, yun nga, umiiwas siya sa atin, ewan ko kung magandang balita or hindi. Pero, mas maganda yata. Ewan ko lang. Yan nga lang, sa water sector natin, yun ang nangangailangan ng tubig. So, to give the climate outlook for the next 6 months, we would like to call our chief from the claims, CAD, Ms. Annalisa Solis. Maraming salamat po, Rusi. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay. So, outlook for November to April 2019. Ay, 2020 po yan. Sorry, kasi sinisipan siya. 2020. Balik tayo, 2019. Okay. And so, update and outlook. Climate outlook for November to April 2020, and then summary.
So ito po yung mga sinasabi ng International Prediction Centers kagaya ng Tokyo Climate Center. So still ENSO neutral conditions persisted in September and 60% probability na until Northern Hemisphere winter, December, January, Feb 2020, still at ENSO neutral conditions are likely ayon po sa TCC. CPC NOAA Climate Prediction Center, so Northern Hemisphere fall, September, October, November, still ENSO neutral with more than 85% probability, and until March, April, May 2020, so at least 55 to 60% chance na still at ENSO neutral condition, and hindi na po yung active yung ENSO alert system nila. Sa BOM, Australia, so ina-update nila twice weekly ito, twice monthly po ito. So inactive pa rin, and actually never pong nag-declare ng El Nino ang BOM. Kasi po, mas mataas yung threshold values niya, 0.7 kasi. So, hindi po na-reach yun at hindi siya naging consistent. So, hindi po talaga nag-alert level or nag-activate yung ENSO alert system ng BOM during this 2018-2019 El Nino. So, it remains neutral and forecast neutral ENSO for the remainder of 2019 and into the first quarter of 2020. Ang daming hawak. Okay. Sa APCC, so ina-update siya every 25th o 24 ng month. So still, October to December 2019, probability for neutral conditions and gradually decrease to 45 through January, February, March 2020. So still, ang pinapakita lang po niya is based on climatological probability. Na mas mataas ang probability of having El Nino during tinatawag na Northern Hemisphere winter, December, January, February. So bumababa siya pagdating ng February, March, April, which is yung po yung pa-spring natin, pa-spring ng Northern Hemisphere. Sa WMO, so ina-update nila every quarter, every 3 months. So still borderline weak El Nino conditions have ended and so neutral yung tropical Pacific. So sabi po ng mga WMO GPCs for long range forecast, slightly above average SST are most likely pero still within ENSO neutral level. So slightly warm SSTs pero still at ENSO neutral level. At base po dyan at sa mga observations and monitoring ng PAGASA, so ENSO neutral conditions persist. So nagpalabas po tayo ng final El Nino advisory ng August. Majority of climate models predict ENSO neutral. So until first quarter of 2020, doon po muna tayo dahil meron decreasing probability based on climatology and inactive yung ENSO alert system natin. Ito po yung isa sa mga atmospheric indicator, yung tinatawag nating cloudiness na nagbibigay kung ito ay nagpapaulan or hindi. So makikita po natin yung blue shading. So ibig sabihin ay enhanced convection or precipitation. So mostly yung pag-uulan po is east of Papua New Guinea. Yung po yung kulay blue. So makikita natin the whole yung tinatawag na Pacific, Southeast Asia, Indonesia, Malaysia, Philippines, and the dateline, makikita po na positive OLR anomalies, suppressed convection po talaga. So localized thunderstorm lang yung nararanasan natin at yung mga bagyo ay lumilihis. Ano yung sinasabi po nito? Ito po yung sign talaga na may decaying stage po ng El Nino. Dahil katatapos natin ng El Nino, still nasa neutral warm yung SST natin, pero yung pong atmospheric indicator or yung tinatawag na response niya dun sa pag-init or pag-decay ng SST, yun po yung pinapakita niya. So, decrease during the decaying El Nino or positive OLR anomalies. So, yun ang kasagutan kung bakit kakunti po yung ating mga bagyo na halos pumapasok sa atin. So, napaka-suppress po ng convection and a sign of decaying El Nino states. So, in terms of trade winds and cloudiness, so yung SOI, yung sea level pressure anomaly between Tahiti and Darwin that represent the east and the west, makita po natin ENSO signal siya, El Nino signal siya. So, ibig sabihin po, yung delayed response po nung pag-decay ng El Nino na still at SST, warm SST, yung response niya dun sa atmosphere is still nasa the sign of decaying El Nino na kung saan wala talagang convective activity. So, yun po yung pinapakita. So, still at El Nino level pero kaya dry pa siya. And sinasabi nga natin, sustained positive values above typically indicate La Nina and below indicate El Nino. So, yun yung pinakikita natin.
Model predictions and so outlook na pinalabas po ng International Research Institute, Climate Prediction Center ng US. So, sinasabi po nito ng mga dynamical and both statistical models, majority nagsasabi na ENSO neutral condition. Kung i-average po natin at even yung mga individual sea surface temperature anomaly forecast ng mga models natin, ay wala pong nagsasabi na magka-El Nino or La Nina until June, July, August 2020. So, average po siya. So, majority favor ENSO and neutral condition until March, April, May 2020. So, at about 25. Ito naman po yung probabilistic ENSO outlook. So, updated po itong 10 October na kung saan ENSO neutral during the forecast period until May, June, July. So higher probability, just above the climatological probability of having ENSO neutral conditions until May, June, July, August. Yung climatological probability po, ito po yung mga usual na occurrence po ng mga probability ng El Nino na kung saan at this time of the year, September, October, November, December, makikita nating higher probability of having El Nino at this time of the year than probability of having La Nina or ENSO neutral conditions. So talagang above climatological probability yung pagiging ENSO neutral natin ngayon. So kung tutusin, actually, in terms of climatological probability, unusual siya. Apo. So, ito yung... So, MCAO issued 03 October. Ito yung general statement po natin. ENSO neutral conditions persist and will likely to continue through the remainder of 2019 until March, January, February, March 2020. Yun po yung ating condition ngayon. Advisory pinalabas. And then, yung about outlook po natin for November to April 2020. So, weather systems that might affect, so transition from southwest to northeast monsoon. So, mga in a day or two, mag-start na tayo ng northeast monsoon. Kasi, base po dun sa monitoring natin, at saka dun po sa although may criteria po kami for the establishment onset ng northeast monsoon, tinetest pa rin natin to experimental. Pero kung titingnan po natin, yung mga indicators po dun sa tinetest natin na criteria to establish yung onset ng northeast monsoon, medyo nasa-satisfy na, sir. So, pag mag-uusap po ang Weather Division at saka CAD. Okay. So, northeast monsoon, tail end of cold front, severe thunderstorms, ridges of high pressure area, easterlies, intertropical convergence zone, and low pressure areas at Bagyo. Ayan. So, ang dami pa ring weather system. So, makikita natin, kukunti pa nga po yung ulan natin, pero lahat naman po ng mga weather systems na posibleng maka-apekto sa atin ay mga rain-bearing, except ridges of high pressure area. So, may pag-asa pa. Nasa pag-asa tayo. So, magkakaroon pa siguro tayo naman ng ulan, lalong-lalo na po yung Angat Dam na nangangailangan ng tubig natin lahat dito. Okay. So, rainfall condition natin, way below, near, above normal rainfall condition. So, based po dun sa recent condition, kung ano po yung natural na condition ngayon ng sea surface temperature anomaly and other atmospheric variable, yun po yung pinagkukuhanan natin ng predictor para makapag-predict tayo ng ulan dito sa ating bansa. So, ito po yung normal rainfall tuwing the month of November na kung saan medyo dumadami yung ulan dito sa eastern section ng bansa dahil magiging dominant po yung northeast monsoon at this time of the year normally during the months of November. Forecast rainfall for November, so medyo madadami na rin po yung ulan pagdating ng November na kung saan kanina mukhang pula at yellow lang yung mapa natin. And in terms of percent normal, so generally below to near normal rainfall conditions. So ngayon, makikita natin, dalawang kulay, below normal to near normal rainfall condition. In terms of probability, how uncertain or certain are we na itong having below to near normal rainfall condition ay mangyayari. So makikita natin whether
mataas ang skill or confident tayo dun sa forecast. Ito na naman po sa probabilistic forecast. So makikita natin, we forecasted near normal rainfall condition. So generally, mga green, so more than 50% probability. So ibig sabihin po, just above the climatological probability of equal likely probability. So ibig sabihin po, pag nag-forecast tayo ng below, near, above, ang lagi ng chance ay 33.3, 33.3. So, yun po yung equal likely probability. Kaya kapag nagganito po yung kulay at near normal, so ibig sabihin po, just above the climatological probability, yung pino-forecast natin. So, we're putting better confidence on that. Mas mataas yung confidence natin. So, ngayon, ang nangyayari, pinapakita dito, less ang skill ng mga forecast natin. Yun po yung pinapakita natin. Because we forecasted below normal rainfall condition, pero in terms of probability, ay mas mataas ang probability of having above normal rainfall condition. So dito nakita natin na uncertainty natin. Nandito yung uncertainty level natin. Pero kung dito, titingnan natin, medyo certain tayo na ganyan yung posible. So maganda po ang skill ng mga forecast natin dyan sa mga ano. Kasi at this time of the year, actually, Visayas, Mindanao po, magandang skill ng mga forecast natin. Whether El Nino, neutral, or or La Nina. Pagdating po ng December, so dominant na yung northeast monsoon at maraming frontal system na posibleng makapagpa-apekto. Kaya usually po, ito pa rin yung mas maraming ulan sa eastern section ng ating bansa. Normally, pagdating ng December, so medyo may mga pag-uulan na rin po dito sa may Visayas and eastern portion of Mindanao. So type 2 climate na kung saan ito po yung mas maraming pag-uulan at that time of the year sa eastern section ng ating bansa. Below to near normal rainfall conditions, so makikita natin medyo tumatama yung skill natin dito, medyo mataas. Dito, okay din siya. Ang titingnan lang natin, hindi natin masyado ma-forecast yung dry condition dito kasi napakababa po nung variability ng pag-uulan kasi nga po, normally dry season sa December sa part ng Luzon area. But anyway, kahit naman po maging naku, above pa rin siya. Hindi ko na pwedeng dumami yung ulan niya. Ibig pong sabihin. Although we forecasted below normal rainfall condition, in terms of probability, posible pa rin mas above normal ang kanyang maging pag-uulan. Kasi nga po, napakaliit ng normal rainfall niya dito. Pagdating po ng January, ayan, so medyo dry. Confident tayo na talagang dry na sa January sa may Luzon area kasi mas mataas above climatological probability, including portions of southern Luzon. And then, below to near normal rainfall conditions. So nakikita niya, pinapakita niya na medyo maganda ang skill ng forecast natin pagdating ng January kasi nag-a-agree yung having below to near normal rainfall condition and in terms of probability. Yan. Feb, maulan sa may Eastern Visayas at Mindanao. Normally, makita natin medyo mas marami pong ulan dito sa may Mindanao pagdating ng Feb. So, yung dominant po ay yung intertropical convergence zone. So, dito na po nag-oscillate at saka yung frontal system natin. So, generally, higher probability of having near normal rainfall condition. Pero in terms of percent normal, ay makikita natin na near to above normal rainfall condition in some portions of central Luzon, pero yung extreme northern Luzon below to way below normal, and then the rest of the country dominant po yung below normal rainfall condition for Visayas and Mindanao. So except dito po sa may part ng southern Mindanao, near to above normal rainfall. March, generally way below normal rainfall conditions sa general portion po ng Luzon area, including Palawan and Mindoro. And then mostly near to above po sa may Visayas and Mindanao with some patches of below normal dito sa may part po ng Negros. Negros yun, no? Tigaran si Rusi. Ayan. So, ito po yung in terms of probability. So, mas may chance pa rin po na magkaroon ng above normal rainfall condition, although we forecasted it near normal rainfall condition. So, dalawa lang pagpapilian, either near normal or above normal rainfall condition. Ayan.
Pagdating ng April, so generally, normally dry po sa April. So way below normal po in general portions ng Luzon area. And mataas ang skill niya when we forecasted it, way below normal rainfall condition. And then near to above normal rainfall condition, so makikita natin, yun din po yung ipinapakita ng probabilistic rainfall forecast. So high ang confident natin dun sa forecast natin because both deterministic and probabilistic forecast agree. Yun. So, ito po yung forecast rainfall in percent normal per province, so in tabular form. So, in general portions po ng Luzon area, and including Bicol area, so medyo mas makulay siya, and then mas mapula-pula dito sa may parts po ng Central Luzon up to Cordillera Autonomous Region. At pagdating naman po dito sa may Visayas and Mindanao, so generally below to near normal yung first quarter or yung first 3 months, and then Feb to April makikita po natin. So may mga pag-uulan na rin po dito sa may Davao Region, sa may Compostela and Soc-Sargen Region at this time of the year. So medyo maulan din siya sa Mindanao, Eastern Mindanao area. Deterministic, so rainfall amount. Ito po. Dami, oo. Rainfall per region, so generally below to near normal except during the months of January, Feb to April, January, March, and April. So may makikita po tayong patches o way below normal rainfall condition dito po sa may parte ng Region 1, 2, and 3, which is normally dry siya. Watershed sa mga areas po natin. So, ito po yung mga forecast watershed rainfall natin. So, ibig sabihin po, area average ng watershed ang binibigyan natin ng forecast dito. Dito naman po, rain station. So, point forecast ang binibigay natin dito sa mga point data natin sa mga istasyon. Dito sa ating rain stations po. So, generally, below to way below, below to near normal rainfall condition. Colorblind na po sana yata ako. Yan, below to near normal rainfall condition, November, December. Sa pagdating ng January, so medyo yung pong mga rain stations natin sa may Luzon area ay medyo pumupula. So way below normal rainfall condition. Especially itong mga dams natin dito. Rain station. So, over selected river basins. So, area average naman po nung selected river basins yung pinapakita dito. Kasi yung sa mga watershed rainfall basin, iba-iba siya. So, yun po yung pinapakita natin. Ito ay area average po nung selected river basins natin. November, December, yung mga river basin natin po sa may Luzon area, parang yung Bicol River Basin lang yung uulan na maraming ulan pagdating ng November, December. Ayun. Feb, March, April. So, medyo below to way below normal rainfall except yun sa Agno and Buwed River Basin dito po sa may part ng North Luzon area. So, yung Mindanao natin, medyo maganda yung mga river basins natin. Medyo marami siyang ulan. Wag lang babahain. Ano po, hindi na maganda yan. Okay. Forecast dry day for November to April 2020. So, sabi po natin, define as day with less than 1 millimeter of rain. Ano yung nakikita natin? November, December, February, March. So, normally, parang halos okay lang. Except dito po sa may part ng Calabarzon. So, negative dryness, ibig sabihin medyo mas maraming pag-uulan. Ayun. So, parang good news to. Lalong-lalo na po kung dito, sa may part po nito. Kaya lang dito sana nanggagaling yung mas maraming araw na may ulan sa may Quezon area. Kasi ito yung posibleng makapagbigay ng pag-uulan po na pupunta sa Angat Dam. Ano, sir? Doon po. Doon sa Tigahan. Ayan. Temperature. Mas mainit ba daw yung ating Pasko or mas malamig? Yun po yung tanong lalo na nung nag-survey ang ating kapuso. So, pero ang sabi ng ating mga kababayan, mainit o magiging malamig ang ating Pasko, tuloy pa rin ang Pasko. Basta daw po may bonus. Yun yung sinasabi natin. Okay. So, forecast for November. So, eto po ay mean temperature ang pina-forecast natin dito. So, yung average po ng minimum at maximum temperature, daytime and nighttime temperature. So, medyo maraming pula.
Yung mga white po ay near average lang, pula is slightly warmer, slightly warmer, slightly warmer. Pero pagdating ng January, medyo mas madami na po yung near average niya. Pagdating na rin dito ng April, March, at saka po dito ng Feb. Ano yung ibig sabihin po niyan? So, tingnan natin yung ating ranges ng extreme temperature, daytime and nighttime temperature sa Luzon, Metro Manila, Visayas, and Mindanao. Makipapansin po natin, medyo matataas yung ating daytime temperature na forecast natin. So, yun po yung nagiging dominant kung bakit medyo mas mainit yung temperatura nating forecast in terms of daytime temperature. Pero kung titingnan po natin, December, January, February, medyo may mga mararamdaman na tayong mas malalamig na temperatura during nighttime temperature. So, makakaranas pa rin po tayo ng malamig na Pasko. We could get as low as 8.9 sa may Baguio. Dito sa Metro Manila, so mga around 17. So, instantaneous value lang siya. Hindi siya yung average na during the night, ma-experience natin yan. So, medyo malamig yung ating nighttime temperature. And in fact, since kung darating itong maaga, itong Amihan, actually kasi during first week ng November or second week ng November yung arrival ni Amihan, pero medyo mapapaaga siya ngayon ng konti, ng mga ilang araw. So, ibig sabihin po, kapag mas malamig ang temperatura natin nararanasan pag January at Feb, we could experience as early as December yung malalamig na yon. Kaya, malamig pa rin po yung Pasko natin. Hopefully. So, may mga cold surges po tayo mararanasan. So, bagyo, 1 or 2, 0 or 1, 0 or 1. So, medyo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 to 4. 1 to 4 pang bagyo. Yun po yung posible natin maranasan during the forecast period. So, 1 to 2 from November, December. So, may mga dalawa pang bagyo tayo mararanasan. Yun po. Depende. Okay. So, ito po ay isang bago naming forecast product. Tinetest pa lang po to. Hindi pa po to available sa Pag-asa website kasi po, tinetest pa rin po natin. Pero it is an opportunity for us para maipakita po natin na may ginagawang development yung Pag-asa. So, kanina yung pinapakita ni Sir Nico, so yung until October 25, may low pressure area po. So, etong testing mode natin na tinatawag na TC Threat Potential Forecast, ini-initialize siya every day. So, using GEFS data. So, ensemble po yon ng forecast system, ng Global Ensemble Forecast System, na kung saan pwede po tayong gumawa ng ganitong forecast. So, research testing phase pa lang po to, kaya hindi pa siya available sa Pag-asa. So, pero as early as week 14 days, 2 weeks before na mangyari ang event, for example, in terms of tropical cyclone. So, yung parang low pressure area ni Sir Nikos kanina, posibleng baka dito siya pupunta. Hindi po natin siya sinasabing typhoon, depression, or severe tropical storm. Pero may possibility kung LPA na yon at posibleng maging bagyo. So, eto yung posibleng maging threat niya dito sa ating bansa. So, as early as 2 weeks time, pwede po nating maibigay yan. Experimental pa lang po. Ayun. So, yun po yun. At least, meron po tayong dinidevelop po na at least in 2 weeks time, yun yung early action, early warning preparation po natin. Ibibigay po natin yan kung mataas na yung aming confidence sa pagbibigay ng ganitong klaseng forecast. So, tingnan natin kung tatama ito, Sir Nico. Ano po? Okay. At ito po ay ginawa through Amecoteco Philippine-Taiwan Cooperation Project po. So summary, ENSO neutral condition persists and will likely continue through the remainder of year 2019 until first quarter po ng 2020 in active ENSO alert system status. So for the whole country, yung rainfall natin sa November, generally near normal rainfall conditions while below normal sa may part po ng northwestern Luzon area. December, below normal rainfall condition in most parts of Luzon, pero yung rest of the country will likely experience near normal rainfall condition. Pagdating po ng bagong taon, 2020, way below to below normal conditions, most parts of Luzon and Visayas.
So doon po sa may parts po ng Mindanao, mostly ay near normal, except yung northwestern part ay below normal rainfall po. Pagdating ng Feb, way below to below normal rainfall condition, most parts of the country, and near normal to above normal sa may central Luzon, Palawan, and southwestern Mindanao. March, way below to below normal rainfall condition, most parts of Luzon and some parts of Visayas. Near normal sa rest of the country. Pagdating ng April, way below over most parts of Luzon and below normal sa may part po ng Visayas. And then near to above po rest of the country including Mindanao area. Temperature, generally near to average temperature, but then makikita po natin, meron pa rin po tayong mga cold surges na posibleng maranasan as early as December po. TC 1 to 4 during the forecast period until April and 1 to 2 until December po. So, imo-monitor po natin yung ating mga ito. So, advisory shall be issued as appropriate. So, hopefully in a day or two, tingnan po natin si Amihan. Ayan, so iihip na yung malamig na hangin. And tentative next forum po ay 27 November. So by the way, magkakaroon din po ng ASEAN Climate Outlook Forum. So yung pong forecast natin dito ay ipipresent din po natin forecast sa ASEAN country. Kaya nagkakaroon po ng consensus forecast at during this time of the year for December, January, Feb forecast. Yun po. And maraming salamat po. 10:30. Thank you, Miss Ana. So habang nag-i-snack po tayo, malapit na po yung December kasi baka may gustong daw mag-sponsor sa ating Christmas forum. Kasi meron po tayong special lecture, sandali lang po, dina-download lang po namin. May ipapakita si Sir Nikos. May ipipresent si Sir Nikos mamaya. Sandali lang po. So, sandali lang naman ito. Okay. So, okay. So, ready na po yung ating special lecture. Si Sir Nikos na po magpakilala kung ano yung ipipresent niya. Kasi ano siya surprise. Thank you, Sir Nikos. Maraming salamat po. Medyo surprise yung lecture. Anyway, meron naman kaming material. So, ano naman po ito? Hindi naman naiiba sa ating nalalaman na. So, naiba lang yung wording. So, yung nakikita natin dito, this pertains dun sa mga warnings natin sa severe weather bulletin. So, yung mga bagyo. So, ang malaking change, actually, isang word lang naman, ang dating tropical cyclone warning signal ay tropical cyclone wind signal na po. So bakit po natin ginawa yan? Kasi ever since naman, itong warning po na ito ay wala pong sinasabi tungkol sa ulan, yung nature ng ulan ng isang bagyo. So ngayon po, kinaklarify na namin na pag may bagyo tayo, so ito po ay for tropical cyclone po, kung may bagyo, ito po yung ginagamit natin ng mga warning signal, so yung mga wind signal. So ano mangyayari dun sa ulan? So yung ulan is covered na po on a separate product which are issued by our local PAGASA, yung mga PRSD na tinatawag. So yun po yung color-coded heavy rainfall warning. So yun po yung yellow, orange at red. So malinaw po yun. Pag may bagyo, dalawa po yung titingnan natin. Sa bulletin, meron pong general information po doon kung ano po yung posibleng maapektuhan ng mga malalakas na ulan. Pero yung refined na mga warnings, which is kung gaano kataas yung tsansa o ka-critical na yung mga pag-ulan, yun po ay covered ng
color-coded na heavy rainfall warning. So ito po, so yung nalalaman naman natin, hindi po malayo doon. So signal number 1 is ganun pa rin, 30 to 60 kilometers per hour. And then, of course, yung second na tier niya is number 2, 61 to 120, and so on. Ang gusto natin i-emphasize din, paalala din sa atin, na sa initial issuance ng tropical cyclone wind signals, meron po itong kaakibat na mga lead time. So ibig sabihin, signal number 1, halimbawa may parating na bagyo. So meron tayong signal number 1 na ni-raise. Sasabihin natin, sabi ng PAGASA, signal number 1, bakit maaraw pa? Kasi po, pag nag-issue tayo, ibig sabihin, signal number 1, you need to have at least the minimal amount of preparation dahil within 36 hours ay pwede na pong maranasan ito pong outer band ng bagyo. So pwede na pong makaapekto yung bagyo within 36 hours. And then of course, kung mataas yung chance na talagang patungo sa inyo yung bagyo, so within 24 hours bago dumating yung bagyo, kung malapit po talaga, meron po talagang sa inyo talaga yung tatahakin na lugar ng bagyo. So, within 24 hours, nakita ng mga forecaster ng PAGASA ay after 1 day, mararanasan na nung area na ito ang 61 to 120. Saka doon nilalagay ang signal number 2. So, tandaan po natin, sa initial po ito, no? Initial issuance, meron tayong mga lead time. So, 36 hours for signal number 1, yung 30 to 60, and then kung malapit-lapit na, nakita natin may mga lugar na pwede makaranas ng 61 to 120, itataas na po ng the day before ang signal number 2, 24 hours. And of course, halimbawa naka-signal number 1 na kayo, pero mukhang talagang patungo sa inyo yung bagyo, and pwede po nyong maranasan ang 121 to 170, within 18 hours bago nyo maranasan yan, si signal number 3 na kayo. So hindi po ibig sabihin, nako signal number 2 tayo, pero ang hina lang naman wala pa nangyayari. So hindi po ganun ibig sabihin dahil may lead time tayo. So ang lead time po, of course alam naman po natin lahat, pero paalala lang po, ito po ay para magkaroon tayo ng preparation dun sa inaasahan natin na effect ng bagyo in terms of sa hangin. So of course, sa initial issuance po ito, so pag dumadaan na po yung bagyo, halimbawa nag-landfall na po, of course, konti na lang talaga yung mga preparasyon na pwede nating magawa. Pero the day before na dumating siya, nasignalan na po yung lugar nyo, dapat meron na po tayong amount of preparation. And then of course, yung mga areas na nasa paligid, kahit hindi po doon dediretsuhin, talaga po yung mga nag-signal number 1, mas malaki po talaga yung doon sa actual na dadaanan ng bagyo kasi ibig sabihin kung lumigoy man ng konti yung bagyo, meron po tayong at least minimal amount of preparation kung sakaling nagbago po ng direksyon yung bagyo. Kaya minsan po, siguro nagtataka po yung ating mga kababayan, buong daan ng bagyo na to, signal number 1 tayo, parang wala naman nangyayari. Ibig sabihin lang po nun ay of course, una, magpasalamat na hindi po dumaan na akaapekto itong 30 to 60, pero at the same time, meron tayo dapat minimal amount of preparation dahil yung katabing bayan o lalawigan ay doon po nakakaranas ng bagyo. So pag konting liko lang, of course, maapektuhan na po tayo. Kaya dapat, yung signal number 1 po, talaga pong mas malawak na area po yun doon sa actual na dadaanan. Kasi nga, pag oras na lumigoy po ng konti yung bagyo, ay pwede na po maapektuhan. Kung wala pong preparasyon tayo, kahit konti, for 30 to 60 kph, ay doon po tayo maaabala o magkakaroon ng mga issue po sa ating pang-araw-araw. So, yan po. So, ito po, refinements. Reminders lang. So, ulitin lang natin. 30 to 60 is generally wala naman damage. Pero meron tayo dito sa sinasabi na for different materials. So mostly wala naman tong low risk or light damage dun po sa mga low risk structures. Yung mga barong-barong siguro na gawa sa mga light materials, yun po ang pwedeng magkaroon ng minimal damage. Of course, pagdating ng signal number 2, so note din po natin, dun po sa mga nakakatanggap sa mga ating
doon po sa mga agencies po na naririto na nakakatanggap po nung or nag-a-attend po nung PIDRA, meron din po tayong color coding sa mga signals. So ito po yung number 1 blue, tapos ito medyo yellow o ano ba to, maize, and then orange, tapos red, tapos violet o purple po yung number 5. Okay. So tandaan natin yung mga bagyo, pag tropical depression, hindi po lumalakas ng 120. Kaya pag tropical depression, ang pinakamataas na pwedeng mabigay na signal lang ay signal number 1. So wala pong tropical na depression na nagkakaroon ng signal number 2 at 3. Dahil tropical depression lang siya, hanggang mga 60 lang po. So pag naging tropical storm na, of course, pwede na po magkaroon ng 2 at 3. Dahil usually po, ang tropical storm ay umaabot na po ng mga hanggang 150. So of course, pag malakas na po yung bagyo, yun na po yung mga typhoon, dyan na po natin i-expect na pwede po magkaroon ng 1, 2, 3, 4. And then pag super typhoon lang ang pwedeng umabot ng signal number 5. Kaya ganun din po, pag nalaman po natin, tropical depression, Tropical depression, Egay. So ibig sabihin, signal number 1 lang ang pinaka mataas na pwedeng ibigay. So ibig sabihin, pag dumaan yung direktang dadaanan ng bagyo, ay signal number 1 ng pinakamataas na pwede ibigay. So hindi nyo pwedeng ikawalang bahala pag may signal po tayo ng tropical depression. Kasi ibig sabihin, kung dumaan po siya sa atin, magkakasignal talaga tayo, signal number 1. Hindi po yun parang, signal number 1 lang naman tayo. Mukhang hindi naman dadaan dito yung bagyo. Pero ibig sabihin, pag signal number 1, yun na po yung loob po ng tropical depression na makakaapekto yung 30 to 60. So yun po yung ibig sabihin yan. Pag signal number 1 po nung typhoon, yung ibig sabihin, nandun lang tayo, dadaplisan lang tayo. Kasi pag typhoon, pwede magkaroon ng 4 kung malakas yung bagyo. So ganun po. So pag tropical depression, 1. Pag tropical storm at severe tropical storm, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Severe tropical storm, typhoon po, 1, 2, 3, 4. Tapos pag super typhoon, yun na po yung pwedeng magkaroon ng signal number 5. Yun po. Okay. So, kung nakita na po natin to dati, halos ganun pa rin naman po. Basically, yung wording lang talaga. Emphasis na this warning pertains to wind only. So, of course, signal number 2, ang meron na pong mga yero, yung mga galvanized iron na roofs na pwede na pong mapilas sa mga bahay. And then, of course, some damage dun po sa mga billboards na hindi po na ibaba. And then, dahil nga po umaabot na sa 120 ang maximum. Okay. Signal number 3, of course, meron na tayong mga damages. Pero dun po sa mga medium risk structures, so mga gusali, light damage lang tayo. Pero in most agricultural lands, talagang mapapansin na ang mga damage ng ganito po kalakas na hangin, 121 to 173, so signal number 3. Okay, so signal number 4, heavy damage na tayo to almost hanggang medium risk structure. So yung mga high risk, mga building, ay heavy, very heavy na rin. So of course, pagdating ng signal number 5, this is super typhoon strength. Yung pinakamalapit dun sa mata ng bagyo, yung eye wall. So pag signal number 5 tayo, more than 220, catastrophic damage to, so widespread, and sa madaling salita ay matinding damage na ito or catastrophic. So ito pong signal number 5 ay ma-raise lang po yan. Bihira po yan ma-raise pag super typhoon lang. Dahil ito ay more than 220. Madalas po yung mga bagyo natin, kahit typhoon ay dito lang po naglalaro sa may signal number 3. So mga hanggang 170. So sustained winds po yan. So pag nag-gust, so ito, pag ang sustained wind na ay above 170, so signal number 4 na po yan. So typhoon. Okay. So yun lang po. Mabilis lang po ito. So tandaan po natin, ang tropical cyclone wind signal, wind po siya para sa hangin. Ang mga pag-ulan,
Of course, nandun po yan sa bulletin, yung mga bullet natin, sinasabi natin yung general condition, pero yung mga refinements o yung mga local warnings, yun po yung heavy rainfall warning na yellow, orange at red. Ini-issue po natin per region po yan sa heavy rainfall warning system. So yan lang po, maraming salamat. Thank you, Sir Nikos, for the instant na